naman! So, ayan mga bay, nandito tayo ngayon sa Robinson Mall sa Iligan. So, ayan, kung sino makapamilyar dito, Iligan. Yan mga bay. So, shout out kay Team Win. Wow! Sa highway ni nga Robinson mga bay. Ayan. So, magbilin ko siya og sticker mga bay. So, dito natin ilagay sa itaas. So, ilagay natin tong sticker. So, kay Team Win Vlog to, natin ibigay. Dito na lang sa poste siguro. Ito. Itong poste, unang poste, pangalawang poste mga bay. So, dito natin ilagay. So, or dito na lang sa itaas. Ayan, may nakita na tayo. So, dito sa itaas mga bay. So, dito natin ilagay. Ayan. So, may kanto. So, dito natin ilagay mga bay. So, sana makukuha to ni tawag, Team Win Vlog. So, ilagay natin dito. Yan. So, Team Win Vlog. So, sa'yo yan na sticker bro. Yan. Bigay ko sa'yo yan. So, sa pangalawang poste. Kung malagay kaya hindi ko maabot yung dito mga bay, ang hirap. So ito isa, pangalawa yan, nasa itaas, akyat ka lang dito dyan, andyan natin ilagay. So yan, Iligan City tayo mga bay ha. So yan, Iligan City. So taga dito si Team Win Vlog mga bay. Siya na bahala nun mga bay. Pero pag may ipabot si Team Win Vlog, pwede rin na doon niya maglagay sa kanyang sticker rin para pag makadaan ako dito, kukunin ko. So ayan. So oras ngayon is, siya oras ganyan? 8:36. So 8:36 midri sa gabi. So let's go.